The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Hello, sa ako dito tamang oras mismo po ba ito? Jessica Martinez po ito. Aaksyonan po ba agad natin niya? Ora mismo. Tandaan niyo, ito yung dating airport. Hoy, ano namang kayong dalawa pinagchichismisan yung mga marites kayo ha? Magandang hapon sa inyo mga ka-aksyon at live na live po tayo ngayong araw ng Biyernes para magbigay ng serbisyo publiko. At live tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Oragon Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 Legazpi City at live rin tayong napapanood sa ating YouTube account. Napapanood din tayo sa Congress TV tuwing alas 7 hanggang alas 8 ng gabi mula Lunes hanggang Biyernes sa Congress TV Digital Channel 15 sa Metro Manila Channel 62 sa GMA For the Box. Umpisa na natin ang ating pagbibigay ng serbisyo publiko. Isang senior citizen mula sa Sorsogon City ang natagpo ang hubot-hubad at wala ng buhay. Ang dalawang sospek agad namang nalambat ng mga otoridad. Kung ano ang dahilan ng pagpatay, panoorin po natin ito. Araw-araw po ito. Mahirap naman. Ito. Siguro maraming pera yan. Magbuwag na plano. Naguldak na. Ano ang naging motibo sa karumal-dumal na krimen ito? At ito lambat. Ano ang nasa likod nito at ano ang naging motibo sa krimen? Ako si Nomer Corporal. At ito lambat. Isang kagimbal-gimbal na pangyari ang tumambad sa mga residente ng Barangay Almendras, lungsod ng Sorsogon. Matapos na madiskubre ang bangkay ng matandang babae sa bahagi ng pampublikong sementeryo sa lugar, alas 7:30 ng umaga nito lamang ika-19 ng Enero. Palaisipan ngayon kung ano ang pagkakakilanlan ng biktima. Dito sa isang mosoleo natagpuan ang ubot-hubad at wala ng buhay na isang senior citizen na babae. May tama rin ito sa kanyang ulo na posibleng tinukpok ng matigas na bagay na kanyang ikinamatay. Sino ang nasa likod at ano ang naging motibo sa karumal-dumal na krimen na ito? Mahuli pa kaya ang mga suspect? Magandang hapon. Ako si Nomer Corporal at ito lambat. Ano ang nasa likod nito at ano ang naging motibo sa krimen? Ako si Nomer Corporal. At ito lambat. May binugbog. Kwento ni Kagawad Julie Jamisal, isang residente sa kanilang lugar ang nakakita sa bangkay at agad naman nila itong pinagbigay alam sa otoridad. Ayon kay Kagawad Julie, pinuntahan niya mismo ang lugar kung saan natagpuan ang bangkay. Ngunit katulad ng otoridad, ay palaisipan din sa kanyang pagkakakilanlan ng nakuwang bangkay, lalo at kumpirmado nila na hindi residente sa lugar ang biktima. Wala siyang saplo, wala siyang damit. As in, wala siya kahit man lang
panty, wala siya. Kasi gubot-gubad siya na nakalusay doon sa lapag ng mausoleo. Wala man ako idea at hindi ko din kilala yung biktima. Kagawad! Oh, ano yun? May patay daw! Saan? Sa sementeryo! Tara, tara, natin! Saan? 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 Kagawad! Saan? Kagawad daw! Ayan po! Kailangan ito malaman ng pulis. Agad naman na nakapagresponde sa lugar ang tauhan ng Sorsogon City Police Station. Ayon sa tagapagsalita ng Sorsogon City Police Station na si Police Master Sergeant Berly Perez, seryosong sugat sa ulo ang natamo ng biktima na posibleng rason sa pagkamatay nito. Lumalabas din sa investigasyon ng pulisya na hindi roon ginawa ang pagpaslang at posibleng itinapon lang ito sa lugar. Pumunta nga yung SOCO ng Sorsogon Provincial Office together with our personnel. Yun, na-investigahan po yung sitwasyon. Possibly daw po, nang makita nga po yung victim, yun. And possibly daw po na ay nanuhan ng isang matigas na bagay sa kanya. Pauwi sa kanilang bahay si William Dialca mula sa pamamalengke noong araw na yon nang makita niya ang mga taong nagkukumpulan sa crime scene at binaliwala lang umano nito ito. Ngunit nang makarating na siya sa kanilang barangay ay may nakapagkwento sa kanya na ang pagkakakilanlan ng biktima ay kapangalan ng kanyang tiyahin. May mga nagpunta kami ng palengke. Sabi may nakuha doon na patay. Hindi namin tite, mas maraming tao. Doon sa palengke, may nakon kami na sabi kung kuno dituso. Yung tiya namin, hinanap natin. Wala dito kaya hinanap na namin. Nang pumunta kami sa hinanap namin, pagbalik namin, wala nang bangkay. Dinala nga sa punerarya. At nang makita niya na raw ang bangkay ay positibo niya itong kinilala na kanyang tiyahin na si Beata Dichoso, 70 anyos na residente ng Barangay Balogo. Kwento niya ay mag-isang namumuhay ang kanyang tiyahin. Hindi rin daw kasi ito nag-asawa at tanging pagpapautang ang pinagkakaabala nito sa buhay. Punta kami sa sabi ng punerarya dito, doon daw sa isang doon sa PNB na punerarya. Tinignan namin yun talaga. Kasi ang nunal niya sa Yung pagkatalandaan. Samantala, hindi naman matanggap ng 70 anyos na si Emerlita Padonginog ang kalunos-lunos na sinapit ng kanyang kapatid. Kwento niya sa amin, sa 8 magkakapatid, si Beata ang lubos na nakatulong at nagtaguyod sa kanilang magkakapatid. Kaya't halos bagsakan daw siya ng langit nang ipaabot sa kanya ang masamang balitang ito. Lalo pat ayon sa kanya, ay plano na niya na sanang kunin ang kanyang kapatid sa Bicol upang kasama na nitong manirahan sa Manila. Mabait po yan. Lahat kaming magkakapatid, tinulungan niya. Araw-araw naman kami nag-uusap niyan. Lahat na nangyayari dito, alam ko. Palaisipan pa rin ngayon sa otoridad kung sino ang nasa likod ng pagpatay. Madilim din sa lugar at walang nakalagay na CCTV na pwede sanang makatulong sa isinasagawang investigasyon. At ayon pa sa pulisya, posibleng kabisado ng suspect ang lugar, kaya't doon na lamang itinapon ang bangkay. Pero hindi pa natapos ang araw na yon. Pagpatak ng alas 7 ng gabi, kasamang barangay official, ay sumuko sa PNP ang isang lalaki na kabilang umano sa pagpatay sa matandang babae. At hindi nagtagal, ay nalambat ng otoridad ang isa pang suspect sa isinagawang hot pursuit operation. Kinilala ang 2 suspect na si alias Vincent, 28 taong gulang, at si alias Jer, 35 taong gulang na pawang mga residente ng Barangay Almendras. 7:30 in the evening, may isang certain person din na pumunta dito together with isang barangay official ng nasabing lugar. Kasama siya, inassist siya na yun, sumuko dito sa police station.
Opo. And then, afterwards, mayroon din po ang Sorsogon City Police Station personnel namin na naaresto. Isa din pong suspect doon sa nangyari. Opo. Dismaya naman ang barangay sa ginawang karumal-dumal na krimen ng mga ito. Nakaka-disappoint kasi hindi namin akalain na aabot sila sa ganun. Though wala pa naman po tayong result sa autopsy regarding sa kung ginahasa ba yung biktima, so hindi pa po kami makakapagsabi ng kung ano po doon. Sa investigasyon na nakalap ng pulisya, nagtungo ang biktima upang maningil sa mga umutang sa kanya. Bes, maniningil lang. Lola Bieta, pasensya na hindi mo na ako makakahulog ngayon. Medyo matumal ang bintahan. Pasensya na ulit. Ano pa ba? Ngayon lang naman ikaw hindi makakapagulog eh. Pasensya na ulit. Sige, Lunes na lang. Sa sementeryo umano dumadaan ang biktima dahil sa mas madali umano itong daanan pauwi sa kanyang tahanan at lumalabas sa investigasyon na may posibilidad umano na tinangkang hold upin ang biktima. Allegedly po, ano daw po. Yun, parang akala nila may pera yung matanda. Opo. Nung mga araw na yun. Nung mga araw. Okay. Possibly ba, ma'am, na hindi daw doon nangyari talaga sa isang mausoleum? Kumbaga, may area pa doon sa sementeryo. Doon talaga nangyari. Tinapon lang talaga doon sa kung saan ako ito. Yun din po ang na may, yun ang sabi din po na allegedly din, mayroon din po area din sa loob ng sila. Hirap talaga mabuhay ngayon, no? Pag walang pera. Tama ka nga. Kaya kailangan ko ng pera. Napakahirap talaga ngayon, pre. Ang hirap maging mahirap. O, ikaw na! Kanina ka pa! Di ba yung, pre, di ba yung naniningil yung kay Ate Marites? Oo, pre, bakit? Siguro maraming pera yan, ano? Ano ba pinaplano mo? Solve na problema natin. Hold upin natin yan. Uy, gago ka. Sama yung binabalak mo. Na, walang katao-tao dito. Cementerio, sino may tao dito? Balik ka na, habang wala pa. Sige, basta hold upin lang natin, tapos pagkatapos makpo na tayo. Magalala, balik ka na habang hindi pa nakakalayo. Sige. Lola! Lola! Gabi na! Nag-iisa ka ata. Oo, pauwi na ako. Sanay naman akong dumaan dito eh. Lola, hinuhold up ka namin. Ibigay mo na sa akin yan. Wala akong pera. Dito mo yan! Oh! Tulong! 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 Gago ka pare, anong ginawa mo? Dagdag pa ng PNP Sorsogon, may posibilidad din umano na bago ito paslangin, ay hinalay muna ito ng mga suspect. Hinihintay na lamang nila ang resulta ng medico-legal ng biktima. Wala naman po kasing nasabing kasi hindi pa naman napatunayan na ito ay talagang rape. Under pa po siya, nasa pa po yung sa SOCO. Kung ano pa talagang yung result, wala pa naman kasi final result. Samantala sa record ng barangay, may mga reklamo na silang natanggap kontra sa dalawang suspect, katulad ng panggugulo lalo na kung nasa impluensya ang mga ito ng alak. Oh, tagayan mo yan! Ayaw mong tagayan. Ako na. Ayan mo, papakitaan kita mamaya. Tingnan mo mamaya, pag may dumaan dito,
Nako, ewan ko lang kung hindi manginginig ang kalamnan nila. Ayun, tagayin mo na. Ayun, may duman, maswerte itong duman na to. Naku po. Ay. Liga nga rito. Dito! Nakikilala mo ba ako? Ha? Alam mo ba kung sino ako? Ako ang siga dito, hindi mo ako kilala? Huwag ka nang ganyan dito, Liang! Sige! Ayan, nakita mo, pre? Nako, may liman pa rito. Makikita nila. Ako dito, safe na safe ka pag akong kasama mo. Huwag ka mag-alala. Tagayin mo na yan. Nakahiblag ako eh. Oo, sige na. Hiblag na nakakahiblag itong mga to. Dagdag pa ng opisyal, ito ang unang beses na may nangyaring karumal-dumal na krimen sa kanilang barangay. Kaya't panawagan ng otoridad sa publiko upang hindi mabiktima ng mga mapang-abusong tao. Ang pinapaalala po ng Sorsogon City Police Station sa pangalan ng aming Chief of Police ng Sorsogon City na tayo po mag-ingat, maging aware po tayo sa pag-report. Huwag tayo pong basta-basta dumaan sa mga madidilim na lugar. Hindi mag-ingat po tayo. Mag-ingat po tayo, lalo na kung hindi naman kinakailangan na lumabas ng gabi at wala naman kayong kailangan puntahan, mag-stay na lang po tayo sa bahay at saka huwag basta-bastang magtitiwala. Sa kabila ng iniwang unos na ito kay Emerlita, ay umaasa siyang makakamit niya ang hustisya para sa kanyang namayapang kapatid. Mahirap man daw ito para sa kanya, ay paunti-unti niyang tatanggapin hanggang sa maghilom ang sugat ng isang bangungot na ito na ginawa ng mga hindi makatarungang tao. Sana hindi na lang nila pinatay. Kinuha na lang nilang gusto niya kunin doon sa kanya. Yung perang kaunting pinagkakagpaan. Ika-20 ng Enero, isang araw matapos na malambat ang dalawang suspect, ay formal nang nasampa ng kasong robbery with homicide si alias Vincent at alias Jer na walang inirecommend ng piyansa ang korte. Ngayon ay nakakulong ang dalawa sa Sorsogon City Police Station upang pagbayaran ang kanilang kasalanan. Sa ngalan ng aming programang Tabang Ora mismo ni Congressman Zaldico, ako, si Nomer Corporal, at ito ang Lambat. May babaril sa kanya kung lang posibleng pinukpok ng matigas na bagay ang kinamatay. So yan mga kaaksyon, ang kalunos-lunos na sinapit ng biktima mula sa dalawang suspect. Ayan, so sana partner ay mabigyan ng hustisya ito ng etong dalawang suspect ay kung talagang sila partner yung may gawa ay makulong sila habang buhay. Yun. At sa pagbabalik ng Tabang Ora mismo ni Congressman Zaldico, isang ginang na lumalaban sa stage 3 colon cancer, matagumpay na sumailalim sa isang operasyon. Ang kwento, abangan. At para sa ating kwento of the day, abangan ang kwentong pag-ibig na natagpuan sa TikTok. Kaya huwag kayong bibitaw at magbabalik pa ang Tabang Ora mismo. Marahin aldaw sa Indo Gabos. Ang aldaw na ini ay para sa Indo, para sa tuyang mga kababayang Bicolano na nangangaipuhan kan kalinga, asin manlain-lain na medikal na serbisyo. Ini po ang sa tuyang dalan para makapaghatod kan serbisyo maski guraano ini karayo o karani ang sa indong kinamumugtakan. Ang Tarabangan Caravan ay sarupong inisyatibo kanako Bicol Party List na igwang layunin na darahon ang serbisyo medikal asin dental direkta sa saindong mga komunidad. Aram po niya to na daigabos may kakayahan o pagkakataon na makaduman sa ospital o klinika. Kaya't kami na po ang nagrarani sa Indo. Kaibahan ang matitibay na doktor, dentista, medical personnel, asin mga volunteer kan ako Bicol Party List. Libre po gabos ang serbisyo medikal, dental, laboratory, asin mga bulong. Wala po kamo na dapat ihadit sa gastusin taini ay para sa indong kalusugan. Kaiba taman po ang sa tuyang programa, ang libreng gupit, asin masahe para sa
sa satuyang mga kababayan. Maliban digdi, may local recruitment activity man kitang unyan. Ini po sarong biyaya para sa satuyang mga kababayan na nag-aanap kitrabaho. Sana po ay makatabang ini sa Indo. Tangani, makaanap ki mga bagong oportunidad para sa indong pamilya. Mga kababayan, muya ko pong ipaabot sa Indo na ako Bicol Party List permi yaon para sa Indo. Sadto ngunyan asin sa maabot. Kami po ay padagos paglilingkod sa bawat Bicolano. Kami po ay nagpapasalamat sa saindong padagos na suporta. Habang yaon ang suporta kan kada Bicolano sa ako Bicol Party List, padagos po niya to dadarahon ang mga programa na direktang nakakapiktar asin nakakatabang sa saindong gabos. Sa giraray, dakulaw pasasalamat po sa indong pagtangkilid asin pagtitiwala naway padagos niya tong ipangaji ang mga kalusugan asin kaligtasan ng bawat saro. Padagos po kitang magtarabangan asin magkasararo para sa mas malusog asin masiglang Bicolandia. Nakulang salamat po asin maray na aldaw sa indong gabos. Jericho Rosales po, Bicolano. Ngunyan takaipuan, kitabang at kasurog sa edukasyon, sa kalusugan, at kabuhayan sa panahon ning sakuna. Ang ako Bicol, katabang at kasurog ta sa pagtaoki scholarship sa mga aking na nangangaipuan. Katabang at kasurog ta sa kalusugan, kasurog sa pagpasar ni Eddie Garcia Law. Bilang hermano ng bawat Bicolano, ang muya kong party list may plano. Kaya ang suporta ko sa ako Bicol. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaon ng tabang hali sa ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa miya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaang ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilinwan habang kami nabubuhay. Dakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na
dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Nagbabalik ang tabang ora mismo ni Congressman Zaldico. Ito mga kaaksyon sa ating tabang medikal. Dumulog si Merlita Nunez, ang kapatid ni Sinisa Magdaong na lumalaban sa sakit na stage 3 colon cancer. At ito ay ora mismo nating tinulungan. Balikan natin ang kanilang kwento. Panoorin natin ito. Marami sa mga Bicolano ang mahilig sa maaalat at mang-inihaw na pagkain. Bukod sa mas tipid kasi, mas madali raw itong bilhin at lutuin. Ngunit ang sobrang pagkain nito ay nakakasama rin. Kaya naman kaakibat ng pagkalugod sa mga paboritong pagkain ito ang pananagutan sa sarili, lalo na kapag nalagay na sa alanganin ang ating kalusugan. Sa mga dyan sa fast food. Mga fast food. Mahilig din ako sa mga ganyan. Sa mga tusok-tusok dati, mahilig ako. Tuyo. Sarap eh. Tapos siyempre mahirap tayo. Hanggang dyan lang ang kaya ng gastos natin. Pera natin, tipid-tipid. Nakasanayan ng 56 na taong gulang na si Sinesa Magdaong ng Barangay Namantaw, Daragalbay ang pagkain ng mga maaalat. Pero hindi niya akalain na magiging sanhi ito ng pagkakaroon niya ng stage 3 colon adenocarcinoma cancer o ang pagtubo ng mga bukol sa kanyang bituka. Taong 2023 nang madalas nang makaramdam si Sinesa ng pananakit ng tiyan hanggang sa lumala ito at nagkaroon na ng dugo ang kanyang pagdudumi. Ayon sa doktor, kailangan niya sumailalim sa mga CT scan at operasyon. Dahil dito, agad na lumapit ang kanyang nakakatandang kapatid na si Merlita Nunez sa programang Tabang Ora mismo ni Congressman Zaldico upang matugunan ang kanilang pangangailangang medikal. Kasama naman natin ngayon si Ms. Jody Buena Obra, ang Program on Health ng Department of Social Welfare and Development at ng Medical Assistance for Indigent Financially Incapacitated Patient Program or MAIPIP ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon sa iyo, Miss Judy. Yes po, magandang hapon po. At kasama rin natin ngayon mga kaibigan si Nanay Merlita Nunez. Ang kanyang hinaing ay para sa kanyang kapatid na si Sinisa Magdaong na isang buwan na raw nagdudumi ng dugo. Ayan, magandang hapon sa iyo, Nanay Merlita. Magandang hapon din po. Opo. Nanay, kumusta po yung kalagayan ng kapatid po ninyo ngayon? Ngayon po, lagi pong sumasakit ang tiyan niya. Nag-aalala po kasi ako dati po mataba siya. Ngayon, bigla pong umano yung tiyan. Ano po? Okay. Kasi po, pag kumakain po siya, sumasakit ang tiyan niya. Tapos, pag dumudumi po siya, may dugo. May kasabay na dugo. Ang sabi po ni Doc, kasi dapat po schedule na po siya nung opera na siya sa bladder niya. Ang sabi ko naman po, Doc, ano daw po kung pwede, yun na muna unahin, yung nagdurugo nga yung ano niya. Kaya sabi po ni Doc, bago daw po siya operahan, titingnan muna yung CT scan, baka daw may diferensya sa bituka. Para pag inoperahan, isasabay na daw po yung abdo niya. Pagbukas po nung tiyan niya, dire-diretso kung ano po yung dapat gawin sa loob. Kasi yung pong inaano ng kapatid ko, sumasakit daw lagi ang tiyan. Opo. O lumapit po kayo dito sa aming programa. Ano po ba yung maaari naming maitulong po, Nay? Yun po, ang lumapit po kami dito kasi nga po wala ding ako. Sabi ko nga po sa kanya, tutulungan ko siya. Kahit wala akong pera. Basta yung pagsama-sama Kayo ko lang sa maglalakad. kanya. Opo, ako po Importante yun. Kayo mag-aasikaso. Sa inyo po, Nay, nanggagaling yung lakas at tibay ng loob na ipinapasa niyo po sa kapatid niyo. Kasi sabi ko, ayaw po niya magpagamot. Sabi ko, bata ka pa, ako nga 62 na. Ilang taon pa lang yung kapatid niya? 56 pa lang po 56, yan. So kayo po yung nagsisilbing buhay na patunay po. Mahal na mahal niyo yung kapatid niyo. Kasi dalawa lang po kami nandito. Malalayo po yung iba. Gaano niyo po kamahal itong kapatid? Mahal na mahal ko. Para wala kami pong sekreto, kahit sa pagpamilya, pag ano. Kaya sabi ko, magpagaling ka para makabanding ulit tayo. Nanay, para tugunan yung medikal na pangangailangan po ninyo sa inyong kapatid, ilalapit po natin ito kay Ma'am Judy Binaobra ng MAIPIP ng Ako Bicol Party List. Ma'am Judy, magandang hapon po sa inyo. Yes po, Sir Josh, magandang hapon po. First, Ma'am Judy, narinig niyo po yung pangangailangan ni Nanay sa kapatid niya. Ano po ang maaring maitulong ng Ako Bicol Party List po?
Ayun, Sir Josh, actually hawak na natin ngayon yung ibibigay po namin. Automatic, ura mismo? Ura mismo po. Oo. Approve po ni Kong Saldico ang guarantee letter ng kanyang kapatid po na CT scan. Actually, triple CT scan Triple po ito, CT sir. scan? So, nagko-cost po ito ng 23,095. Ayun. Ayun. So, ibig sabihin nito, Miss Jody, bago pa man tayo nag-usap-usap dito, tiningnan mo na yung mga dokumento na dapat So, ito po ay iaabot na natin. kakailanganin. Yes po, Sir Josh. Opo. Nanay, triple CT scan. Ora mismong sumailalim si Sinesa sa operasyon dahil napag-alaman na kanseros ang bukol sa kanyang bituka. Kaakibat ng panalangin ng kanyang pamilya, naging matagumpay ang kanyang operasyon. Nagtungo ang aming team sa tahanan ni Sinesa upang kumustahin ang kanyang kalagayan. Paunti-unti pa lang ang kain ko kasi baka daw umiri ako ng matigas. Yung tahi ng bituka kasi, yung bituka ko dinugtong. Dugtong yung baka matanggal. Tatlo kasi ang tahi ko eh. Bituka, yung taba ko kasi mataba ako. Yung taba. Pangatlo yung stapler. Yun ang tinanggal, yung stapler lang. Para sa kanyang mabilis na pagaling, itinigil na umano ni Sinesa ang pagkain ng maaalat at nagumpisang kumain ng mga masustansyang pagkain. Lubos din ang pasasalamat ni Sinesa sa lahat na nagpaabot ng tulong sa kanila upang maisakatuparan ang kanyang operasyon. Salamat ako sa Saldico na tinulungan ako. Salamat sa kanya. Patuloy ang programang Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico sa pagtugon sa mga pangangailangang medikal na kagaya ng kay Sinesa. Naniniwala ang programa na ang kalusugan ng bawat Bicolano ay dapat na ituring prioridad. Kaya naman, nararapat lamang itong bigyang pansin at pagpapahalaga. Ayan partner, ang pagtulong ng Ako Bicol Party List at Ako Bicol Tabang Ora mismo partner ay tuloy-tuloy para naman lahat ng ating mga kababayan ay lahat maging masaya at healthy. Yan, Yan. tama. Samantala partner, dito na tayo, dumako naman tayo sa ating kwento of the day. Ang ating letter sender ngayong hapon ay mula sa Legazpi City na si Danica Christine Bayanay. At ang kwento ni Danica, nakilala niya ang kanyang mister sa pamamagitan ng TikTok videos nito. Ang buong kwento, panoorin po natin ito. Dear mahal ko, sino nga ba ang mag-aakala na nang dahil sa TikTok, nahanap ko ang aking the one. Isang tao na muling magmamahal sa akin ng tunay, makakasama ko sa habang buhay. Ako po si Danica Christine Bayanay, tubong Mindanao po ako at nakapangasawa ng taga Legazpi nang dahil po sa TikTok. Pero bago po kami nagkakilala, isa po akong single mom. May isa po akong anak na babae at solo ko po siyang itinataguyod. At hirap din sa buhay, napilitan po akong lumipad ng Saudi Arabia noong 2019 para po magtrabaho at matustusan ang pangangailangan ng aking anak at suportahan po ang aking pamilya. Tumagal po ako ng 4 na taon doon bilang isang OFW at halos araw-araw ko pong namimiss ang aking anak at ang aking pamilya. Ilang Pasko at New Year rin po ang lumipas na hindi ko sila nakasama. Malungkot po, pero kailangan ko po yung tiisin. Sa mga panahong din yun,
Akala ko hindi na ako magmamahal pang muli dahil sa takot na baka mangyari ulit yung mga naranasan ko dati. Pero nagbago po ang lahat nang makilala ko si Jonathan. Sunlight dances on the balcony as I wait for thee to come home. May naging kaibigan kasi ako sa Saudi. Kasambahay siya ng kapatid ng amo ko. Habang magkasama kami, nanonood siya ng TikTok. Friends pala sila sa TikTok. Ayun, sa una kong pagkakita sa kanya, napugyan ako ng sobra. Mula po noon, araw-araw na kaming magka-chat at magka-call. Nagsimula na rin siyang manligaw sa akin. At habang nanliligaw siya, sinabi niya na po sa akin, single dad ako. May isa akong PWD ako. Honestly, I never thought we'd meet and fall and land into this June. at malaki raw ang agwat ng edad naming dalawa. Kaya kahit isang buwan pa lang siyang nanliligaw sa akin, sinagot ko na po siya agad. Yes! Sa mahigit 5 buwan naming magkarelasyon, naging long distance relationship ang aming setup. Kaya po nung may pagkakataon po akong magbakasyon sa Pilipinas, dumiretso po ako ng Legazpi para makasama si Jonathan. Pagkatapos po ng isang buwan naming pagsasama, nagdesisyon po kaming magpakasal. Sa ngayon po, walang buwan na po ang baby namin at masaya po kaming namumuhay dito sa syudad ng Legazpi. Yan po ang aming kwento, Nagmamahal, Danica. Ayun, partner! Nanunood pa lang ako, kinikilig na ako, partner. At nakikita ko nga si ma'am, Oo. napapaluwa. Pati ikaw rin, partner, Yes, nakita ko. oo. Damang-dama ko kasi, partner, yung tunay na pagmamahala nila, partner. Dahil nakikita ko si ate, si kuya, pumapatak ang luha, dala partner ng kanilang pagmamahal sa isa't isa. Ang sarap magmahal. Nang dahil sa TikTok. Nang dahil lang sa TikTok, partner. Yes, at dahil dyan, partner, kasama natin ngayon itong dalawang nag-iibigan, ang mag-asawang si Danica at Jonathan. Magandang hapon sa inyo. O, yun. So, unang tingin ko pa lang sa inyo, meron na kayong pagkakaiba. Ikaw ay ilang taon ka na, Danica? 28 years old. Ikaw naman, Kuya Jonathan. Magpo 48 po. 48, 28. So, 20 years yung gap ninyong dalawa. Oo. Pero regardless of the age, talagang naandon yung pagmamahalan nyo sa isa't isa. Yes. Balikan natin. Kumusta ka ngayon, Danica? Kumusta ka ngayon? Okay. Okay na okay? Yes. Kahit pumapatak yung luha mo, Yes. dala yun ng Tears of joy. Tears of joy. Ikaw naman, Kuya Jonathan, habang umiiyak o nakikita mong tumutulo yung luha ni Danica, ikaw din, bumuhos din yung luha, ano din yung nararamdaman mo ngayon? Masaya din po, ma'am. Masaya. Tears of joy din. Tears of joy din. Oo. So, kung ano yung nararamdaman ni Danica, yun din sa'yo. Okay. 20 years yung gap ninyo. Kumusta naman yung pagsasama nyo na merong ganong edad na yung agwat ng edad po ninyo? Okay naman po sa ngayon po, ma'am. Okay naman sa ngayon. Kita ko naman kahit matanda ka sa kanya, pero young at heart. Diba? Young at heart. Pero punong-puno ng pagmamahal Yes para po. kay Danica. Yes po. Okay. So, Mahal na mahal ko yan. yeah, pagmamahal na mahal-mahal. Ikaw, Danica, kumusta yung buhay may asawa? Sabi mo nga, dati ka nang meron. Tapos, parehas kayo, di ba? Nagkatagpo kayo, parehas kayo, single mom at single dad. So ngayon, kumusta yung buhay na meron ka talagang kasama at minamahal ka ng sobra-sobra? Okay naman po, masaya po. Iyan, masaya. Yes. Okay. Ikaw, Kuya Jonathan. Sobrang saya po, ma'am. Sobrang saya. po. Okay. Ano yung nakita mo kay Danica na wala doon sa dati mong asawa or nakasama?
Mabait, siyempre ma'am, mabait. Mabait? Tapos, bata pa siya po. Bata pa! Bakit yung dati mong ano? Hindi naman, ka mga ano yun, 30 above na. Okay, pero mabait, bata pa. Ikaw naman, Danica, ano yung nakita mo dito kay Jonathan na wala doon sa dati mong nakasama? Medyo palakasan lang. Mabait po. Mabait din? Yes po. Mabait Ano pa? po siya. Siyempre, number 1, pogi din. Yeah! Mabait at pogi. Yes Akala ko po. sasabihin mo, mabait at matanda na. Ay, hindi. So, pogi. Okay. Yes so, po. Pogi. Opo. Na dun sa kwento mo, ma'am, nagkakilala kayo or nakita niyo si Sir dahil sa TikTok. Ano Yes po. kwento niya? Yung ginagawa niya dun sa video kung bakit nahumaling ang isang Danica. Bali, friend po sila ng friend ko sa TikTok. Tapos, nagla-live po siya dati. Tapos, nakasupport po yung friend ko sa live niya. Tapos, sabi niya, Day, tingin tayo ng live ni Kagawad. Hindi ko naman po siya talaga. So isa kang kagawad sa barangay. Isang barangay kagawad So po talagang sa nagla-live 54. stream ka sa TikTok. Ano naman yung ginagawa mo sa pagla-live? Nagpapasaya ng tao. Nagpapasaya ka talaga ng tao. Hindi naman yung nagla-live dahil meron kang din-describe na bagay, kung nagpapasaya ka. Opo. Anong, kasi paano? Bigyan po? mo nga kami ng sample nitong pagpapasaya mo Nag-ano ng tao. po kami na kagaya ng interview, kantahan, tapos sayawan po. Ganun po ang ginagawa namin sa live ko po. Ilan na ba yung views mo? Or... Mga 144k followers po. Ay, wow! 144 followers. Okay, akala ko 100 million followers. So, ibig sabihin, partner, ito si Ma'am Danica, nung mga oras na yun, nagtatrabaho ka abroad. Yes po. Tapos, kumbaga, nakita mo yung TikTok ni Sir. Yes yung nagtanggal ng Yes po. lungkot dun sa No, habang opo. nagtatrabaho po. Paano naman ma'am nagsimula sino ba yung unang nag-message sa inyong dalawa? Bali, sumali po kasi ako sa singing contest nila. Tapos, nanalo po ako noon. Tapos, minessage niya po ako sa TikTok na Ayun. i-claim ko daw yung napanalunan ko. Pero nung mga oras na yon, talagang gusto mo na si Sir. Hindi naman. Parang biglaan lang yung So, sumali ka sa singing contest. Online Yes, yun. Nanalo sa ka. live po nila. Ano yung masterpiece or yung winning piece na kinanta mo? Yung Faithfully po. Faithfully. Sample nga. Sample. Kahit konti lang. Kahit konti lang. Sample. Highway run into the midnight sun. At dahil dun din, sir, na-inlove ka rin kay ma'am. Paano naman yung... Nabitin ako partner nung Oh, sige, kanta. sige. Oo. Sige. One line pa pagpatuloy lang. ta. Sige, konti pa. Wheels go round and round, you're on my mind. Yun! Nakakakilig na yan! Kinikilig si Sir. Si Yun Kuya yan. talaga, kinikilig. Paano mo naman naisip na sumali sa singing contest? Yung kaibigan ko po sabi niya, sali ka Day. Kasi Bisaya po siya. Sali daw ako saan. Kaya yun, tapos sabi ko wala naman ako microphone. Okay lang daw kahit a cappella lang. Kaya ayun po, ako po yung nanalo. Ano naman yung napanalunan mo mula kay Tatay Jonathan? 300. 300 pesos. Yes Oo. po. Okay, so sa mga bagay na yan, halagang yan, napaka-importante. Oo. Nung yung sa contest, isa ka rin sa naging judge dun sa... Ako po yung nagla-live po. Ako po yung Siya yung host. So, ibig sabihin, siya yung napili mo na Oo. manalo ng mga araw na yun. Mga ilan naman yung mga sumali that time? Tatlo lang po. Tatlo. Yung So, nagpipilian ko siya si- yung napili mo. May Hindi, ano po, may vote, may nag-vote vote po po yung kami mga yung- viewers po. may I viewers po. see. So, napaka-transparent at talagang neutral yung pilihan. Walang favor. Okay, walang favoritism Yung na maganda nangyari. talaga yung boses talaga. Ayun. Paano mo naman, sir, napansin si ma'am na maganda pala to? Hindi, yung una, yung friend niya. Tinanong ko kung ano. Say ko maganda yun ha. Binilang ko lang yung friend niya po na katrabaho niya. Siyempre, lalaki ako. Ini ko yung messenger niya para maging kaibigan ko po. Sa Facebook. Yun, sa Facebook. Yun. So doon na nagsimula yung inyong pag-uusap, pagpalitan ng mga masasaya at mga sweet messages. Opo, ma'am. Pero sino yung unang nag-move na nagpakita na ng
na gusto kita? Ng interest. Oo, ng Siya po. interest. Ano yung, Kasi kung no- naalala mo, ma'am? Yung pag nagla-live po siya, tapos kakasilip ko lang sa live niya, papaakyatin niya po ako. Tapos kinakancel ko po yun. Papaakyatin sa? Sa live niyo po. Pinipin. Yes. Ah, Nagre- so ibig sabihin, para makikita ka rin Yes sa po. live. Yes po. So parang gusto mong i-guess. Yeah. Parang doon ko na po naramdam na parang There's iba na to. something. Ah. Yeah. Yes po. Nung nalaman mo at naramdaman mo na parang may something na, ano naman yung, ano mo, parang gusto mo na din siya. Oh. Nagkaroon ka ng interest. Yes po. Okay. So ano na bago sa buhay mo na parang gustong-gusto mo na siyang makausap every now and then? Sa kanya lang po kasi nakaramdam ng ano, yung parang hindi ako nakaramdam ng takot. Yun po. Yun. Yes po. So parang gustong-gusto mo siya talagang nakikita at Yes nakakausap. po. Yes po. Ikaw din? Ano, gusto ko talaga palagi si araw-araw makita. Talagang inaano ko talaga na gusto ko talaga siyang makita sa araw-araw din. Na Okay. Makausap, Okay. makachat. Yung pag-uwi mo ba dito sa Pilipinas, in-inform mo siya na dediretso ka ng Legazpi City? Opo. Dapat sa Manila lang po yun. Oo. Tapos ayaw niya kasi saan ba daw ako didiretso sa mahal ko daw, sabi niya. Dumiretso na ako. Kaya pinatunayan ko. Oo, parang idinaan mo sa duda or sa pag-ano. Bakit dediretso ng Maynila? Dapat diretso ka sa mahal mo. Yes, Yeah! So nung araw na yun na dediretso na siya, excited ka ba na makita siya ng personal? Siyempre naman po, ma'am. Excited na excited. Ayun. Ano yung ginawa mong preparasyon dahil darating ang iyong mahal? Susundo ako sa National Airport. Sa Okay? po. Sa Daraga International, sa Daraga, sa Bicol International Bicol Airport. International. So nagpagwapo ka, Oo. naligo ka, Siyempre naman nag-spray po, ka ng mga pabango. Opo. O, tapos, Todo-todo na. ano pa? Nag-shave ka ng mga ano? Nag-shave, naglinis. Naglinis. Tapos? Kailangan. Oh. Tapos nung siyempre may time na darating niya sa anong oras po yun? Umaga po yun, ma'am. Hindi ka na makatulog. Hindi na ako makatulog. Hindi na makatulog. Excited na talaga Hindi makita. makatulog sa gabi sa Kaiisip, Yan. sa diwa ko ikaw ang panaginip. Ganon yung nararamdaman Opo, mo, ma'am. kuya. Opo. Ito naman si Ma'am Danica. Ma'am Danica, nung una kayong mag-meet, ano yung naramdaman mo nung nakita mo si Sir na personally, ito na, yung pinili ko? Oh, though alam mo na PWD si Kuya Jonathan, di ba? Yes po. Okay. Wala. Masaya po. Wala naman, hindi naman po ako nakaramdam ng takot na parang normal lang. Masaya po. Alam mo, partner, no doubt na talagang masaya itong si Danica at si Jonathan dahil yung mukha ni Danica punong-puno ng kasiyahan at pagmamaya. Makita mo naman talaga, partner, Mag-ice yung to ice chemistry. nga kayo ng mga 2 minuto. May spark. Kiss nga kayo dyan. Yan. Pero, Mamaya na yung kiss, ha? Mamaya. Hindi pwedeng wala. pero Ma'am, Sir, di nagtagal, niyaya mo na siyang magpakasal. Oo, nag-ano kami na para mapatunayan kong mahal ko siya. Pakilapit lang yung mic, sir. Para mapatunayan ko pong mahal ko siya, niyaya ko talaga siya magpakasal. Kasi ayaw niya kasi na hindi kasal. Ilang buwan ba muna bago kayo nagpakasal? Ilang buwan kayo nagsama? 1 month. 1 month. 1 month? Yes po. Pero na-inform mo yung family mo na magpapakasal ka dito sa lalaking ito? Dati, nung nasa pa po ako, Saudi. Okay. Tapos So, alam nahiya naman. po ako nun sa kanila. Bakit? Wala lang, nahiya lang ako sa pamilya ko. Nahiya ka sa pamilya dahil imbes na dun ka didiretso, Yes po. ano naramdaman mo na instead na gusto mong dapat makita mo muna yung anak mo Correct. nang ikaw ay tumapak sa iyong lupang kinalakihan Pilipinas pero dumiretso ka sa lalaking minamahal mo dito sa Legazpi? Hindi ko rin. Basta yun na lang yung decision ko na doon na muna ako sa kanya. Para, kasi grabe yung mga Talagang problema. naniniwala na ako, talaga, partner, partner. na yung pagmamahal, mas inuna yung pagmamahal kay Jonathan kaysa ka doon muna sa anak. Kasi alam niya na yung anak niya makakapaghintay. Pero itong kanyang tibok ng puso, Yes. partner, kailangan niyang sundin. 'Di ba? Yes. 'Di ba? Susuhungin ang lahat. Para sa Sunod lang ang pagmamahal. pag-ibig. Yun. So gano'n, nakita mo yun, Tatay Jonathan, na gano'n yung ginawa sa'yo ni Ana.
na sobra talagang sinakripisyo niya yung mga bagay, yung taong mahal na mahal niya dahil sa'yo. Ngayon ba, talagang naandun yung ano mo na talagang ipaglalaban mo yung pagmamahal mo kay Ana? Oo, ma'am. Talagang ipaglalaban ko yan. Kailan ka last na nag-I love you kay Ana? Last na I love you. Araw-araw naman. Araw-araw. Akala ko iisip mo pa. Araw-araw naman pala. Ikaw talaga. Sige nga, ano yung tawagan niyo? Mahal. Yun! Mahal pangako sa iyo. Ang dami kong team song sa kanila, partner. Meron ka din kanta sa kanya? Meron kayong team song? Ano yun? Yung palagi niyang kinakanta sa akin yung dito ka lang. Dito ka lang. Sige nga, kantahin nyo nga yung dalawa. Sabay kayong dalawa. Dito ka lang sa puso ko, kung ito'y pag-ibig nga, takot ay di madama. Dito ka lang palagi sa aking tabi, lahat kayang harapin kung dito ka lang. Yeah! Kiss naman, kiss naman. Sa lips. Yun! Alam mo, partner, Bali pala yung pwesto ko, partner. Dapat dyan na to. Matanong ko lang, Kuya Jonathan, yan bang kamay mo is inborn or... Na-aksidente po ako, ma'am, ng mga siguro 9 years old po. Nabali? Yung mga paputok po, dinagay ko po sa kawayan. Oh, yun. So, ikaw ay pulbura biktima. po. Opo, Biktima pulbura. ng paggagamit ng paputok. Mga 90s pa po. Okay lang yan, kuya. Ang importante, ibang putok ngayon ang nadarama ng puso mo, kuya. Correct, diba? correct. Sobrang putok ng puso ang inyong Akala mo, ano na nababanggit mo naman. Ikaw talaga, partner. Nakakatakot naman yung partner na maputukan na yan. Ang dumi ng isip mo. Pero, partner, ako ay saludo po sa inyo, Tatay Jonathan at Ana, dahil sa ipinakita niyong pagmamahal sa isa't isa. Hangad namin na ang inyong pagmamahal ay umabot habang buhay. Hanggang sa pangalawang buhay. Thank you po. Okay, nagkaroon kayo ng bunga ng inyong pagmamahal na Yes po. isang Si Junior. healthy baby boy. Ayan, Jonathan si Junior. Junior. Yes po. Jonathan Junior. Junior po, Yes, Bayanay. Jonathan Junior Bayanay. Bayanay Junior. Opo. Yes. Ayan. You know? Ayan si Napakalusog. Jonathan. Napakalusog na baby boy. Thank you po. 20 years ang gap. Meron akong kakilala partner, 15 years ang gap. At mauuwi din sa pagmamahalan. Ay! Ayan. Malapit na ang kanilang kasal. Pag-iisang dibdib. Yun. Ayan. Alright, so congratulations po sa inyo, Thank you, Tatay thank at you po, Ana, ma'am. dahil kami po ay witness ngayon ng inyong pagmamahalan. Thank Mabuhay you. kayo. Thank you Salamat po. po, ma'am, sir, sa lahat na staff ng Tabang Ora mismo ni Kong Saldi po. Salamat. Apo, Thank you Happy po. Valentine's Day. At Happy dahil Valentine's dyan, po. makinig kayo, Tatay Jonathan at Ana, dahil kami po ay napakilig din nyo sa inyong kwento. Eto, Danica at Jonathan, bibigyan namin kayo ngayon mismo ng isang hindi nyo makakalimutang dinner date. Wow. Salamat po, Ah, ma'am, thank sir. you. Kailan po ba kayo lumabas para mag-dinner or mag-date? Hindi pa kami nagdi-date sa nung dati pa. Ngayon, piling mangyayari ngayon. Yan! So excited ka, Tatay, na Apo, magkaroon kayo ng dinner date ni Apo. Danica. Okay. Ba't tinawag ko siya kaninang Ana? Danica po, ma'am. Oo, Danica. Kaya nga, si Siguro- Danica at si Jonathan. Siguro, partner, hingin na natin ng mensahe sila sa ating mga masugid na taga-subaybay kung ano yung pinakasekreto para magtagal. Especially ngayon na nasa ibang bansa si ma'am dati, kumbaga mahabang pasensya at mahabang yun. Ano yung magiging sekreto or mensahe niyo, ma'am, sa mga umiibig? Tiwala lang sa isa't isa, tapos kahit nag-aaway, basta walang iwanan po. Ayun. Ikaw, sir, ano po yung mensahe mo rin? Tiwala din, sir, sa isa't isa. Tsaka, huwag lang makinig sa mga sabi-sabi para hindi nag-aaway yung Opo, mag-asawa. dapat tiwala sa isa't isa. Opo. Kuya, kung matanong kita, ano yung takot mo na, kung meron kang takot, ano yun? Takot na mawala. Yan! Takot na mawala itong si Danica. Ikaw naman, Danica, ano yung takot mo dyan? Same din po, na mawala siya.
Naiyak na naman, di ba, partner? Ang takot nila sa isa't isa ay yung mawala ang isa't isa. Mawala si tatay, mawala si Danica. Pero ma'am, may plano kayo na kunin yung anak mo dun sa Mindanao? Yes po, pero ayaw niya pong sumama. Ay, ilang taon na ba yun? 9 years old. 9 years old. Sa'yo naman? Mag-21 po. Okay. So, meron na ding sariling pamilya? Hindi pa po, nag-aaral pa. Okay. So, okay naman ang mga Okay naman. relasyon nyo sa isa't isa, yung mga anak ninyo. Okay. Yun ang pinaka-importante. Okay? Masaya kami sa inyo sa muli. Kami ay merong sorpresa sa inyong dinner date. Salamat po, ma'am. Para ngayong Valentine's Day. Handa ka na? Handa na po, ma'am. Yan! Magpapalit ka ba ng damit? Pwede rin. Dapat kuya, pinaka-pogi ka ngayong gabi. Okay? Maraming salamat po sa inyo at huwag Thank kayong you po. mag-alala dahil sasamahan kayo ng aming team para kayo sukasuhin at syempre para maging memorable itong inyong Valentine's Day. Thank you po. Thank you po sa lahat. Sa lahat po. Salamat. Salamat po. Eto naman mga ka-aksyon, sama-sama tayo sa Grand Proclamation Rally ng inyong Ako Bicol Party List. Mamayang alas 6 na ng hapon, magaganap sa Sawangan Park, Legazpi City, Albay, kasama ang Oragon na si Jericho Rosales at Orange and Lemons at iba pa. At para sa mga kababayan naman natin na sa Camarines Sur, Sabado naman po, February 15, may Grand Proclamation Rally din na magaganap sa Naga City Hall grounds. Alas 6 din yan ng hapon. Magkita-kita po tayo dyan mga ka-aksyon. Excited na ako, partner! Jericho Makikita Rosales, ko si Jericho partner. Rosales. Ayan. At ayan, mga ka-aksyon, ang ating natunghayan at ora mismong tinugunan ngayong hapon. At para naman sa mga nais sumingi ng tulong sa aming programa, panoorin po natin ito. Sa may mga problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari rin po kayong humingi ng tulong sa Action Co Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes, alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. Para naman sa mga taga Caloocan City, bukas na rin ang ating Action Co Center sa Barangay 175 Multipurpose Hall, Caloocan City tuwing Miyerkules, mula alas 10 ng umaga hanggang alas 12 yan ng tanghali mga kaaksyon. Maaari na rin po kayong magtungo sa Ako Bicol tabang ora mismo ni Congressman Saldico sa Camarines Norte, sa Provincial Capitol Building, Barangay 3, Daet, Camarines Norte. At para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin po kayong dumulog sa Zone 2 Tagungtong, Gowa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari din po kayong magpadala ng inyong mensahe sa aming official Facebook page na Ako Bicol tabang ora mismo. Kahit anong reklamo ay amin pong tinatanggap. Huwag niyo rin pong kalimutan i-follow ang aming mga official social media account sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Ako Bicol tabang ora mismo. At hanggang sa Lunes, sama-sama pa rin nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ako, si Nomer Corporal. At ito ang programang May Paninindigan, tutugon sa inyong pangangailangan. Ako naman po si Remy Araneta Mindones. At ito ang Tabang Ora Mismo. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo, sa hirap at ginawa kasama mo. Malapit ang puso sa mga natutulungan, may aksyon lagi.